Halo guys, part 3 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and subscribe. Salamat. Part 3 na. Hmm? Kaya, marami sa kumbaga sa balot katong puti. Dili sakit. Ang dako. Pero dili sakit. Oo, nagamay ni. Kapi ka no? Deng. Wala pa ni mo giwatiwas.
Sige pa. Nurut niya yung kaon? Ganun yung nakita ko. Parot sa hotdog doon ako. Ha? Parot sa hotdog. Sa rekaon. Sa kapil. Gatas. Hindi ako. Ano mo? Masama. Kung makay sanay ko na siguro. Lubang ko na yung papas ng anak niya. Sabi ko pa nabalik pa. Kasi dako ko, dako ko. Papas ha? Ano? Opa. Away niya ito ba? Papa mas imong anak. Hindi na imong banak. Papa mas imong anak. Papas. Away mo ba? Yung nilubang. Sabi lang nabalik. Ano, nagkadako na siya. Sakit ba siya ka na magkakit na? Alam mo kasi natukod na ko eh. Wala siya. Mal. Ano na siya. Lonely. What? Saan na si Nina? Uy, Isa kay ma'am. ano na? Hindi yung anong pipsi dito. Oo. Asa? Ito. Nakatakalagin natin hilo. Ay, giyaban. Inong giko. Giyaban. Ano dia? Giyabo? Isa may nagyabo. Ito na ko. Ano ba to? Isa mata. Ika na inom ka ba? Inom mo pala kay. Ito to? Ito to? Ba't ka na? Nabakante mang pahilot ko. Karoon. Karoon nila. Lonely, lonely. What? Lonely, lonely. Ay, Mang. Pumalik ko ano mang napipiso. Mang, Pilo din ay. ha? Pila na? Piso isa? Kaya panguha niya ito. Nita kasi niya uma. Ay ko lang suga. Kung sa'yo umatag, Ito tsaka uma sa inyo, ha? ato sintron. Ano ka mag-sentral? Domingo man. Ano ka mag-sentral? Sa oras sa tumatog ma. Tayo. Hindi mo kumukulit. Hindi ka muli. Isa manawag na si Maricel kung kwan. Wala ka nga sila. Haloy. Lonely, lonely, lonely. Ito na lang na ito to. Kaya uli na rin ka uma. Ang burmat makisi. Hindi ko bumukit po. Hindi ko na muli uma. Klase naman sunod adlaw. Lalo na kung balik ni Kuya Amon. Asan ba di Kuya Amon? Dito yung balay. Wala mo lagi dito. Ayaw ko na na ayaw na. Butang lang na niya. Da. Lonely, lonely.
Pahinay deng! Magkataman. Saan pila ng magbulang no? Wala na kay love? Wala na kay love, anak ma'am. Gusto ko na, binuang mo siya. Ito yung binuang siya kaisa niya, balik-balik ang book. Nag-abroad na niya. Nag-abroad na ko. Parang pumunta naman na okay naman ba anak. Balik ang yap mo. Lagi mo ako gantos mo taon. Ilan mo kapay ka muna? Basta 16 ka. Kabulo na. May karon. Karon na, sila nagyapon. Ah, sinala siya daw ka. Na wala, nagbinuang dito sa kuan. Ako magbunga sana, binuang niya. Ay, Gusto sa kamay, ma'am. binuang. Tama na. Binuang niya po siya dati. 2017, 2018. Yan ang sakit. Ito rin daw. Sakit na gid niya kay ay balik na siya narasa. Oo, ano gusto ko? Ilyar papa. Ina mo kung nawag ko bago ko mama. Nawag ko sa pwede. Ipasyor to si Kandang kami. Hindi, mo ito na po sila dito sa... Ito na po sila dito ng kuan. Yeah. Ang island. Dilo. Huwag mo pa sa mukha. Ano ang bagus? Sa gabi na hindi ko trabaho ng tao dito. Wala naman ko na trabaho pa sa gabi. Relax naman sila. Ang adlaw may busy. Hindi naman na. Hindi pa sa inyo. Manawag lang mong ganito. Oo. Manawag lang mabay. Balo lang. Alam niyo ma. Ay, nako! Alam mo ma. Dito ra meet up pila mama. Sino ka pumunta dito? Sino ka pumunta? Ilyar papa. Igel.
Kan. Nagawak sa Glorious, oh. Deng! Iat yung taman din nga! Tama na ng bike din kayo. Diin nga! Matubag. Gani matubag. Layeng. Ipalihog ko nunong og maye, magpahilot man ka to, adto lang sa Palanas. Lunong si Alan. Si Nunong og si Alan ba, magpahilot man daw to sila og ma.
Dito lang sa Palanas. Mga kuan siguro may mugikan na rin. Mga alas 8, alas 9, anak. Mga alas 10. Oh, palihog lang ko, Yeng. Okay, bye-bye.
Noon ko tambalin dada ng silbi. Ako na magungi kuan. Dano, Daya rin ko. Kaputsun eh. itlog na bitin. Ito? Close bitin kaputsun. Itlog sa sa kikudan.